nakakasakit ng loob, Sir Pao, na Mhm. alam mo yun, yung pinapatabangan ka nila, ngayong wala kang pakinabang, para kang basurang itatapon na lang. Wala man lang pasabi na, oh, kailangan muna natin gawin 'to, ganyan. Kung sakaling gumaling ka na, kung gusto mong bumalik sa trabaho, sige, okey lang. Pero yung basta ka na lang tatanggalin at basta na lang lulutang yung salitang forced termination, masyado pong masakit. Ito ang madamdaming pahayag ni Jean Ibarra mula sa Arayat, Pampanga. Nagtatrabaho siya bilang isang call center agent sa F3EA Servicing Company sa Angeles City. Nagpositibo siya sa COVID-19. Kwento ni Ibarra, bago pa niya malaman na siya'y COVID-19 positive nitong gabi ng August 20, 2021, ay nagawa pa niyang makapasok sa trabaho. Pero sa night shift duty niya umano na yon, ramdam ng call center agent ang sintomas ng COVID-19. Nakaramdam po ako ng kaunting paninikip sa dibdib ko around 12 midnight to 1 AM. During that time, medyo nakasumpong po yung asthma ko, kaya in-ignore ko kasi minsan nararamdaman ko naman talaga na sumasakit yung dibdib ko. Ang ubo at sipon na may kakambal na hirap sa paghinga ay hindi binaliwala ni Ibarra. Kaya nagpaalam naman anya siya na sasailalim sa ilang serye ng testing mula sa rapid antigen test at RT-PCR test. Intindido umano si Ibarra sa protocol na habang nag-aabang ng resulta ay kailangang mag-isolate. Pero sa pananaw ng kanya umanong mga superior, pagdadahilan lamang ito. At ang masakit, pati ang access sa kanyang daily time record. Na-i-block si Ibarra sa katuwiran na siya'y sumailalim na umano sa forced termination. Tinatry ko sanang buksan sa cellphone ko yung application para po sana i-message yung mga kasama ko. Ang bigla kong nakitang lumabas, access block. Ibig sabihin, blinak na nila yung access ko. Wala na akong access. So kahapon pong tinawagan ako nung acting supervisor, ang pangalan niya Katrina Malyari. Ang sabi niya sa akin, management daw yung may access, natanggalan ako ng access. Sabi ko, bakit? Biglang lumabas yung term na forced termination. Kwento ni Ibarra, August 23, nang lumabas ang kinatatakutan niyang resulta na siya'y positibo sa COVID-19. Agad din niya itong ipinaalam sa kanyang mga katrabaho na maituturing na close contact. Pero sa mga screen message na palitan ng mensahe ng kanyang mga takot na kasamahan, ang management wala umanong agarang pagtugon sa pangyayari at ito'y tila business as usual. Hindi daw po kailangang mag-quarantine kasi hindi naman daw po kasama sa hindi naman daw po sila kasama sa eco-contact trace ng DOH. Tinawagan ng CLTV News ang Human Resources Officer ng F3EA Servicing Company na si Yamrev Chaneco. Itinanggi niyang alam na nila na nagpositibo sa COVID-19 ang kanilang empleyado. Alam niyo po ba na positive siya o hindi? Yun po ang tanong. Hindi po. Ako, as an HR, wala pong binibigay sa akin na ganyang balita. Naka-work from home daw umano kasi si Chaneco, kaya hindi siya updated sa pangyayari at depensa pa niya. Ang alam umano nito ay negative pa ang resulta sa rapid antigen test ni Ibarra. Meron po kung alam ko po na negative siya sa antigen. Yun po ang na-release sa akin dahil ilang araw na rin po kasi akong work from home. Itinanggi rin ng HR officer ang sinasabing forced termination kay Ibarra. Una umanong gagawin ng kumpanya ay ang contact tracing sa mga close contact ni Ibarra. Pag po magkakandak po tayo ng contact tracing sa production, kung pwedeng iswab sila lahat, isuswab po. Nakipag-ugnayan na ang CLTV News sa lokal na pamahalan ng Angeles City at sa impormasyong ipinarating ni IC Calaguas, Chief Tactician ni Mayor Pogi Lasatin, inatasan na umano niya ang Business Permit Licensing Department at Angeles City Disaster Management Team para magsagawa ng inspeksyon. Bagamat itinanggi rin ng HR na alam nilang positive sa COVID-19 si Ibarra, tiniyak naman ng city government na pansamantalang ipapasara muna ang naturang establishmento. Paulo G. Santos, CLTV News.